cream po natin, ganito lang po siya. Cream lang po siya. Kaya lang, nanotechnology siya. Ang pahid natin sa mga pulse point. Kasi pag pinahid natin sa pulse point, diretso sa mga ugat natin. Yun, hindi siya nakakatayo. Hindi masyado po. Yung dito nating pulso, 5 months na yan. carotid, ito yung pinakamalaking pulso natin eh. Medyo, ano mo sinabi. Damihan mo na konti. First time. Nakita Almost mo 5 yung months daw eh. 5 months. Nakita niyo yung itsura ni nanay, di ba? Siyang Parang maputla. Maputla. At tingnan niyo siya Tingnan mamaya. natin siya mamaya. Nanay. Meron din tayong pulso dito. Ito naman, diretso sa puso. Dito kasi, diretso sa pituitary. Pag dito, diretso dito sa puso. Dito rin meron tayo. Lahat ng pulse, lahat ng points, punasan muna natin si mother kasi kailangan. Walang dito eh. Sa paa naman. Ayan. Magaang paa ni nanay. Malamig. Bakit niyo po tinatalian? Masakit. Masakit po. Kaya Okay. tutulong ng konti pagka kasi masakit dito. Yun nga po. Dito po, meron din tayong pulso. Tignan niyo lang po na ha, kasi ngayon masakit, di po ba? Ngayon, pinapahirap ko siya. Ngayon, titinan po natin mamaya kung ano po. Hopefully po, magkaroon ng mas mabilis na reaction po sa inyo. Pareho pong paa niya. Talagang Pareho po ganyan din po. Sana po magkaroon ng immediate na reaction sa inyo. Kasi depende rin po yan eh. Meron po kasi na ngayon, magkakaroon na po kayo ng reaction. Meron naman pong iba na kunyari, lalampas mo isang araw, 2 araw, bago po magkaroon ng reaction. continuous yung ano. Matap na po ganyan. Yung dugo. Matalo. Kasugat po kayo? Ano po yan eh, naaano na no? Nakita niyo po oh, nag-iiba yung kulay. Tingnan niyo. Nagiging puti. Nagiging puti. Diba kulay itim siya. Puti siya, maitim siya kanina, di ba? Nakita niyo, nag-iiba yung kulay niya. Kasi yung immediate reaction po ng cream natin, pinapadaloy niya kagad yung dugo. Dugo niya. Pinagagalaw niya kagad po yung dugo. Yan ang masakit. Ito po masakit. Medyo magiging matakaw lang tayo sa cream kasi matagal na yung ano Matagal nita na. nanay eh. Sa mata ko. Pati po mata. Uy. Patuloy ko yung punasan. Pero pansin mo, tita? Kanina, maitim nay, di ba? Ngayon po, naglalay. Pag nalagyan. Pati yung ugat, tingnan niyo yung mga ugat. Nakaalsa. May bari ko sabihin na rin. Hindi, kasi ano na siya eh. Na ang dugo ay hindi Hindi na dumadaloy. Kumusta po? 5 months din, hindi nakalakad eh. 5 months. Just hope. 5 months nang hindi nakakapamasyal si nanay ng mall. Wala na. Nangyari si nanay. Beauty and wellness is our mission's call. Healthy living is our major goal. Enjoy the magic that will benefit all. Health and beauty for one and all. With a dream and commitment to you. A radiant skin for a beautiful you. Soaring high just like in paradise.
firm and straight. Binalik uli ni nanay yung tali niya, hindi na. Doon may tali siya sa tuhod. Si nanay. Pag nag-fight ka yung Si nanay. Nay, nilagay niyo pa po ba yung tali niya? Huwag na. hindi. Huwag niyo na po ilagay. Oo, para yung dugo, tuloy-tuloy. Kasi pa diretso doon sa may